Hi mga ka-sleeping! Welcome back to our channel. Bago ang lahat, gusto kong pasalamatan yung mga nag-comment dun sa first mukbang video namin ni Louie. Yung mga bumati sa akin nung birthday ko at nung anniversary namin ni Louie. Kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo na. At sana may matutunan kayo sa mga pinag-usapan namin at makakuha kayo ng mga ideas. So ngayon, tuturo ko sa inyo yung favorite food ko sa cafeteria ng grade school. Ito yung chicken stroganoff. Ingredients: 3 tablespoon butter, 5 cloves minced garlic, 1 white onion, 1 kilo of chicken strips, 100 ml of white wine or water, 100 ml of tomato sauce, chicken cube, 1 can of mushrooms, 200 ml cream, 3 tablespoon mustard, and parsley. Okay, since malaki yung chicken breast natin, kailangan natin siyang hiwain ng maliliit. Tapos ito, isa-slice ko pa to sa half. Dahil masyado siyang makapal. Tapos ito, isa-slice natin lengthwise. Ganyan. Tapos, pa-side. Para maka-achieve tayo ng bite-size na chicken. Ganito. Hindi matalim. Ba't di may nasa? Matalim nagkalagari. After natin i-slice yung chicken, magigisa na tayo ng onion and garlic. So, lalagyan na natin itong butter dito sa wok natin. So, i-melt lang natin siya. Dali na yan. Then, lagay natin itong garlic. So, ngayon na-add na natin itong onions. Okay. Ngayon, lalagyan na natin yung chicken. So, lulutuin lang natin siya hanggang maging white na yung meat. Itong recipe na to, good for 4 to 8 people. Since dalawa lang kami ni Louie, isa-store ko yung half, tapos, pwede lang kayo bukas. Or the next day. Meal prep, ganun. So yan, white na siya, cook na yung chicken. Ilalagay na natin yung white wine. Pwede rin water or chicken stock. Haluin lang natin siya. Tapos, i-cover natin yung pan. Tapos, i-simmer natin siya for 5 minutes. A few moments later. Yung wine kasi, nakakatulong siya mag-add ng flavor. Just make sure na gusto niyo yung lasa ng white wine na gagamitin niyo. Meron kasi kaming extra dito ni Louie na white wine, kaya yun ang ginamit ko. Pero, if wala kayong wine, water okay lang. So, after i-simmer, lalagay na natin itong chicken cubes. Hinati ko lang siya sa gitna. Tapos, add na rin natin itong tomato sauce. Mix natin. Ngayon pa lang, marunong na siya. Tapos, add
I-add na rin natin tong mushroom. I-cover ko lang ulit siya and simmer ulit for 5 minutes. Okay, after 5 minutes, yun na siya. Ngayon, lalagyan na natin tong cooking cream. Lapit na. Lalagay ko na yung mustard. Itong mustard, kung ayaw nyo masyadong maasim, pwede nyo gawin 2 tablespoons lang. Haluin lang natin siya mabuti. Maamoy niya talaga na sobrang bango niya. As in, nung paglagay ko pa lang ng wine, ang bango niya na. Tapos nagdagan ko ng tomato sauce, mas bumango siya. Tapos ngayon, yung cream, mas bumango talaga siya. Tsaka yung mustard. For sure, masarap to. At magugustuhan niyo to. Tapos ito, parsley. Better kung yung fresh ang gagamitin nyo. Pero ngayon, meron na akong dried parsley, which will do. Pa-add lang ng color, tsaka ng onting spice. That's it! Yun na yun. Okay, tikman na natin siya. Sobrang sarap. Sure na sure ako magugustuhan niyo to. Ngayon, mag-dinner na kami ni Louie. Papartner namin siya sa rice. At kung meron kayong pasta, pwede rin siya. Thank you very much for watching this video. Sana gawin niyo tong recipe na to. And if you do, please do let us know. Sobrang matutuwa talaga kami. Alright? Take care and goodbye. See you next time.